You taste it na. How is it? Yummy. O, bye-bye na ikaw. Bye-bye. Hello guys! Good evening! Gagawa ng avocado ice cream yung anak ko. Kasi bumili ako ng avocado. Overripe na karamihan. Sabi ko gawin niyang avocado ice cream. Ito yung ingredients niya. 5 avocado, tapos 2 all-purpose cream, and yan, condensed milk. Ito nga palang all-purpose cream, kailangan daw naka-chill. Kaya binalik niya na muna dyan kasi babalatan niya pa yung avocado. Ayaw niyan, videohan ko yung ginagawa niya. Kontrabida tayo, di ba? Videohan natin. Yan, nag-double size na. Ang ating all-purpose cream, lalagay na yung condensed milk. 1 can yan. Tapos, ilang minutes yan? Mag-incorporate pa. Until incorporated lang. Yung cream and the condensed milk. Minimix niya din para maano yun sa ilalim. Lalagay na ang ating avocado, the mighty avocado. Maganda yung may mga chunks. Na? Kaya nga hindi ko siya kinilip. Para hindi madurog agad. Scrape. Okay na yan? Okay na daw. Paano malalaman pag okay na? Incorporate na siya. Well incorporated na. Tama ba yun? Basta, na siya? Mix thoroughly. May mga chunks. Yan yung gusto ko. Hindi siya masyadong kulay green. Kasi merong mga avocado na maputla. Tapos guys, sasali niya na dito, pinaglagyan ng big scoop ice cream. Maganda sana kung green na green. Yung una niyang gawa na ganito, green na green yun eh. Hindi kasha.
Yun ang kasya dito sa lalagyan. May natira pa. Hanap pa kami ng isang lalagyan. Tapos, overnight daw itong ilalagay sa freezer. Bago, pwede na siyang kainin at i-enjoy. Ito yung pinaglagyan niya. 1.9 liters or half gallon. Baka naman kulang pa ito, kuya. Yung nakaraang ginawa niya, mas mag-green yung mga avocado, kaya mas maganda yung color. Ito kasi may mga ibang maputla. Yan, chill overnight and then ready to enjoy. Pabalik tayo ulit tomorrow para sa ating tasting test. Nilalim. Safe naman yan kasi nakalalagyan. Napaling na yung camera. Yan, parang silang nasa free. Hi guys, ito na po yung finished product ng ice cream. Na overnight na siya sa freezer. Matigas na siya. You taste it na. How is it? Yummy. Bye-bye na ikaw.